Hello yan na guys, shout out tayo ngayon at nandito tayo ngayon sa San Fernando Cotod. Yan na guys, yan may nagbibideo rin. Sino kaya to? Joke lang. Yan na, dito nagsisimula ang penitential. Yan na, nagsisimula ang penitential dito, no guys, no? Dito ginagawa ang penitential dito guys. Dito yung pinapako yung mga tao. Yan, lambahan dito. Ito gagawin ng penitential. Isang linggo na, malapit na, no guys, malapit na. Magpipinitensya ulit. Ilang araw na yun, dudumudum itong lugar na to guys. Oo nga. Alam nyo naman guys, yung tradisyon ng San Fernando Cotod o lahat ng tradisyon guys. Shout out dyan, guys, nakikita itong live ito. Ito at penitential. Kung araw yan guys. Mapapalood yan. Napakalinis na yan guys. Yan, linis na dito guys. Yan. Bali. At saka magpipinitential na rin. Ulit. Malapit na. Penitential. Yan o. Yan pala yan. Guys, dyan inaano, no? Dyan inanong pinapako guys. Yes, jing. Ang ginagawa mo, Jing? Nag-vlog. Ha? Nag-vlog. Nag-vlog. Ito guys, dito. Bina-vlog ako ni Jing at ngayon naka-live naman siya guys. Yan na. Ito guys, na? Hello! Naka-live tayo ngayon sa San Fernando Cotod, no? At dito yung ginagap ng penitensya. Pinakasentro ng ano ito, ng Pampanga guys. Na ito dinadayo ng mga nito, mga turista. Ito guys. Hello, shoutout sa mga viewer mo. Shout out! Hello! Yan, habang binablog niya tayo, ha? At nag-ano naman tayo guys na... Kaya dito muna tayo na guys. Ito ang sinisimula ng penitential. Ulit na naman. Dahil tapos na nga yung New Year. At ito ay malapit na naman ang penitential, no guys. Kaya nagbablog na rin tayo. Ay gusto mag-request sila na pumunta tayo sa San Fernando Cotod. Kaya yun, pumunta tayo. Diba? Nakita nyo na ako. Kay Marty. Joke lang guys. Ayan o. At dito ay ipipinitential na naman at maglalagay ng may magpapako na naman dito niyan. Ayan. Pag pinitential na at saka wala na naman rin ang pasok ang mga bata. Ito yung ano kaya ito kalalim. Ito sobrang lalim naman eh. At dito ay pumapasyal kami dito para makita nyo kung malapit na magpenitential, no guys. Kaya nandito tayo para makita nyo kung ano mangyayari sa sunod nyan pag ano ng penitential, no guys. Yan tayo. Yan, dito dati ay mga basura to, no guys. At yun nilinisan na nga dahil malapit na nga mag penitential, no guys, no. Kaya dito lang, no. Yan. Kaya yun, no guys, dito lang. Kaya di ako biyasa magkapampangan na, ne. Kaya guys, malapit na mag penitential at madami na nang pupunta dito. At magkaganyan pak. At yun ay magpipinitential na naman. At may gagawin tayo at pupunta tayo ulit pag penitential na. Yan na guys. Ay, halangan natin dito mag-vlog. Dahil basura dito guys. Kaya yan, penitential na naman. At malapit na. Ilan na lang. Malapit na mag-penitential guys. Kaya kung ako sa inyo, kung di pa kayo nakapasyal, pumasyal na kayo. Para sa maganda, no guys. Para sa maganda. Pumasyal dito. Pag gusto nyo pumunta, punta lang kayo. Wala makakapigil sa inyo. Syempre, sarili nyo yan eh. Charo. Mag-live yan. Ala! Mag-vlog yan naman. Happy niya ako. Hello! Shout out! Jing, agkaya naman kita. Shout out eh. Para magpamilyar tayo. Yan. At dito ay mainit. Pero malapit na magpenitential guys. At dito ay nilinis na. Dati ay mga basura yan yung una kami pumunta dito guys.
No? At guys, pumunta tayo ngayon dahil may dami nagre-request na pumunta daw tayo sa San Fernando Kutod, no? Ito. Sa Kutod, pumunta daw tayo dahil ang dami nga nagre-request, guys. At sobrang dami. Sabi ko, baka di mo na kami pumunta. Pero napilitan kami dahil ang dami nagre-request na gusto pumunta sa Kutod, guys, no? Ito. Yan. At dito lang, ayun, may motor pa dito, guys. At dito, at may kabayo-kabayo pa. Yan, no? Dito tinapa ng mga basura. Sige po. Guys, walang magawa. Ito. Tapos, dahil kasi, pag pumunta kayo dito, ewan ko. Kaya yun na, guys, dito na lang. Dito na lang tayo punta. Sana akong magawa. Malapit ng penitential. Penitial. Yan. Penitensya ngayon, guys, no? Ito yung dito sa Fernando, Pampanga. Malapit na. Malapit na. Ilang araw na lang, guys. Dalawang araw, alas 2 linggo na lang, guys. Yan, dito tinapa ako, no? Dito tinatayo yung cross. Bali 3 yan, guys. 3. Yan. Yan. Dito, tinanggal na to. Ay, mababaw. Akala ko, Ito yung guys, dati. mababaw. Pero pa ng bakal dito, guys. Dito pala kinakabit. Ito siguro ito, guys. Ito. Yan. Buhos to. Kasi Ay, may pati tuloy yun, nyo, guys. Oh, pansinin nyo, guys. Dito ngayon tinatayo yung cross. Yan, oh. May buhos pala to, guys. Alam ko yan. Yan. Akala ko ito dito sa mababaw. Hindi pala yan, guys. Yung buhos to. Dito, tinuturin nyo siguro ito ng dito. ito yung diba? Yung siya? Yung cross. Tapos, yung may sa gilid, yung may mga butas. Oo, yun. Yun nga. Dito yun. Dito nilalagay yung, guys. Yan, oh. Yung mga turilyo nito, guys. To. 1, 2, 3, 4. Yan, guys. Bali yan sa bar. At ganun din yata dito sa kabila. Ay, ito rin, guys. Mayroon din dito, guys. Oh. Kaya yun, no, guys. Pasyal na tayo dito, no. Kaya wala akong magawa. Kaya dito na lang kami pupunta sa penitential. Pero wala pa. Kaya di mo na ako pumasok ngayon, no, guys. Kaya nandito tayo ngayon sa San Fernando Kutod dahil di namin mapigil na pumunta dito. Dahil dami kasi nagre-request, no, guys. At dito ay masyal lang kami. At mamaya madami ng tao niyan, guys, no. Punta tayo. Hangin, guys, oh. Yan yung mga kambing dito. Kaya, guys, dito lang kami. Guys, dito lang. May kabayo pa doon. O kambing. Ewan ko, bala kayo doon. Wala pa dito. Dito igagala kami. Wala dito. Wala pa, guys. Siguro, dadagdagan pa yung, guys, ng ang buhos, Dito guys. lang kami pupunta sa penitential, no, guys. Shout out dyan, no. Shout out. Ay. Shout out. Nasa San Fernando po tayo. Ito yung sitwasyon ngayon, guys. Dahil guys, na kami, guys, para makikita na yung sitwasyon ng San Fernando po. So, yung may sitwasyon. Sa sunod na araw, magla-live tayo ulit dito. Okay, susunod na. Okay, nagpasan kung meron pagbabago. Kasi ilang araw na lang, guys. dahil na penitential na, guys. Pa. Yung mga kalat pa dito, guys. Hindi pa na ayos, pero baka sunod na araw, alam nyo naman, guys, busy pa. Yan na, guys, kaya kami napupunta dito. Madami nagre-request na pumunta kami dito. Oh, ayan, marami kami nagre-request sa amin, guys, na pumunta. Para guys, para pa-live namin kasi dito. Malapit lang kami dito, guys. Ito kasama si Genggeng. Yan. Hello. Ito yung aking bunso. Yan. Kabalen. Yan, kumati yung Mama Nalbia kaya taga San Fernando Kutod. Shout out. At rin na yung kabalen ko. Kabari ko. Hindi ako biasa magkapampangin. Oh, guys, dito. Oh, ginagawa nila. Para naglalaro na nandito tayo na, guys. Siguro patagan din yan. Hindi ka saluko yan, Ben. Siyempre, oh. Yan. Yung kapo yung dikot. Yan, oh. Yan, guys, oh. Yan na, guys, dito lang tayo dadaan. Inuling na ako. Init, kapali. Sobrang pali. Yan, guys, oh. Nasa likod ko. Yan yung packet ka dyan, guys. Kung nasa likod ka,
Nasa likod ka namin guys, yan oh. Diyan ngayon mo aakit guys, diyan aakit diyan. Ang time check natin guys, nasa 3:30 na ng hapon. Yan guys oh. Ito nga si Jingjing. Nakikita mo ba yung video mo? Nabali nagbibigay si Jingjing sa sarili niya at ako naman guys, nag-ano din. Yan si Jingjing. Nagagamit Jingjing yung kanyang ano.